kita tingali mo ana. Murag nakatrabaho po niya na. Yoy, waway. Ha? Amo man na. Sila singan mo tayo? Ching Sarmiento. Lagi. Nakatrabaho ba rin ka? Waway. Kami gariprap anang ubos sa inyo. Gamay pa noong so. Ay, ginoo ko ikaw ba? Hindi ay ito. Ano ko kailangan mo? Anong mura bang kag mushroom nga ning dako? Kami gariprap anang liyo inyo. Bitaw no, bitaw. O niya? Gayan ako nalain. Saan naman sila kuan? Si Rambo ha naman. Rambo may tawag na ako ni Nathan. Tanang gamay sa ako na. Tan. Dako na. Dako na. Mo gihapon. Dako na o mo gihapon. Tingali wa mo dako. Gihapon. Saan naman? Kuan siguro murag asa trabaho sila itik. Do. Sa subok. Ano trabaho sila itik. Kailangan na mo dahil concrete pa pasaka ba. Yun ang lakad natin. Narinig niyo ang usapan namin nila. Yun yung mga dati naming trabahante na yung sa tinagal-tagal ng panahon na hindi kami nagkikita-kita ay nagulat ako dahil nabago ang mga itsura, nabago ang height kasi bata pa yan, nagtatrabaho sa amin si Jonel. Kaya nagulat ako, sabi ko, para kang mushroom na lumaki sabi ko sa kanya. Ayan, meron na tayong mahintay. Pero, ewan ko, sino ba kayang mauuna na papasok sa pagtatrabaho sa atin, yon ang kukunin natin. Kaya tingnan natin dahil yung mga batang yan ay talagang gustong magtrabaho sa amin. Matagal, yan ang mga loyal talagang masabi. Dito na naman kami guys, sa dagat. Umulan kaya medyo ano ang tubig ngayon. Malikot. Hindi siya malinaw. Ay malinaw, clear din. Kaya lang yung bang maalon. Ayan. Wala pa kasi kaming patrabaho, kaya sinasamantala namin. Araw-araw talaga dagat. Ito kasi si Marco, napakahilig. Nandun na si Marco, nandun na sa laot, nandun na Gusto, hilig talaga sa dagat, sobra. Kaya pumunta na lang kami. Instead na mag-rest na kami dahil galing kami naghanap ng mga workers na naman. Galing nagpalengke, naghanap ng mga workers. Pagkatapos dito, diretso na sa dagat. Ayan. Andun si Marco Andun siya. Ayan. Pero maganda ang dagat. Marami rin naligo. Ayan. Ayan naman ang dagat dito. Nag-snorkeling na siya. Oy, ang araw ay nandun. Kita mo? Ang init sa dagat ngayon. Look at that. Pero enjoyable pa rin. Kita mo? Daming batang naglalaro. Ang daming mga pambot. Kahapon ako, my God, punong-puno ito, grabe. Ayan, ang pa natin ang alon. Ang upuan ko ay bato. Look at that. Bato ang upuan ko. Upuan ko, ganda no, rock. Rock sa upuan namin dito. Naglalaro ng mga bato-bato. Look at them. Ang dami nag-enjoy na. Kahit Monday ang daming tao dito Kahit Monday talagang bakasyon na bakasyon ang pakiramdam kasi alam niyo guys. It's April 4 ngayon, 4. At ganito ang situation dito. April 4, 2022. At ganyan ang situation. Ang linaw ng tubig, kaya lang yun nga, malikot. Hangin kasi. So, hindi malamig. Pero yung tama nung init sa skin, masakit.
Tapos alam niyo guys, yung dala kong sunblock kanina, ay naiiwan ko pala dahil nilinlapag ko dun sa harapan ng salamin. Hindi ko naman alam na dumiretso kami dito, tinanggal ko pa sa bag ko. Kasi galing kaming, ayun nga, ang dami namin pinuntahan. Tapos nagyaya itong si Marco, sabi niya, diretso na tayo. O, dumiretso kami, ayan. May mga damit ng panligo, ay yun namang sunblock na. Uy, nagwawala yung aso ah. Nagwawala yung aso. Ano ganyan, nag-enjoy sila. May mga baon na ganyan. Picnic. Ayan, kanya-kanyang trip. Kanya-kanyang trip. Tayo rin magre-relax. Ang daming batang nag-enjoy. Naalala ko tuloy ng bata ako ng elementary pa ako. Nasa Calayan Island, sa isang island na maliit. Araw-araw halos. Nandyan kami sa dagat. Katulad nyo, no? Yan, no? Nakita nyo yan, no? Nag-enjoy lang ito. Ganyan kami, tapos nagdadive kami, sumasakay kami dyan sa pampot, punta kami dyan sa pinakadulo niya. Tapos, tatalon. Ganyan, yung ginagawa namin noon. Kaya ang lola ko noon galit na galit sa akin pag umuwi ako. Nakpa, ang itin ko na. Dati naman maitim. Yung talaga ang kulay. Pero enjoy na enjoy ko. Kaya itong anak ko, nagmana sa akin. Grabe, ang hilig sa tubig. Tubig alat. Nasaan na si Marco? Papa? Nasaan si Marco? Sigat. Ito naman, enjoy na enjoy sa bato. Kung ano yung dinadampot na bato. Uy! Marco, wala. Nasaan ba siya? Nasa likod nito? Nasa likod yan? Ha? Eh? Si Marco? Nasa likod yan? Dito. Ano eh? Timon ng ano gra? Proudly Philippine made. Ayan. And then ito yung ano, palik-palik, anong pangalan nito? Yung ganun, iniikot. Alam ko yan eh. Katrina na eh. Ganda ng lampita. Ganda. Ito tayo dito. May mga cottages dyan, may table pa. Tapos may napansin ako. May boto. Ano ba yan? Oh. May nag-red horse na dito guys. Sa Daplin sa Baybayon may nagtagay na. Oh. Sabi mo, magdala kang upuan. Talaga naman. Nauhaw ka? Nawawa ko ng bula. Nauhaw siya ng bula. Kahapon din sa Alona. Ayun. Doon naman siya sa Hayahay Resort. Umupo kami doon. Naka-apat na beer siya guys. Ngayon naman ay Red Horse. Binili niya doon sa dulo ng sari-sari store doon. Merong tindahan dito eh. Odo, parang halwalo. Ang pait ng bula.
Narinig nyo guys? Gumanon. Wala mang uminom. Bula. Bula ininom ko. Wala? Di ka kumuha doon. So kami guys, tika nga, magsunglass ako. Oh, di ba? Kuha ka na ng pulutan. Super init, grabe. May mga boys dito, ali-aligid. Naglalaro. Doon si Marco, oh. Marco! Halika dito. Gusto mo iminom? Kainitan yan. Kaya ano yan, nag-cover dyan sa buong bangka. Bumili ng ano, pinabili ko ng Sicilia. At sabi ko, ibili mo ng mainom yung anak mo dahil pag ahon yan, mauuhaw talaga. Tingnan mo yan, oh. Ayan, oh. Hindi na nagsawa sa tubig. Tukoy na. Oh. Ano naman ito ang kinuha mong Sicilia? Ayan. Ano yan? Mang Juan. Ayan. Ayan. Wala may laing na siya. Chicharon ni Mang Juan. Walang chicharon ni Edgar. Wala. Chicharon ni Rich Chich. Wala? Ito chicharon, oh. By Jack and Jill. Ayan, nagkakalastas kami, ha. Oy, Red Horse. Baka naman dyan, ha. Oh, diba? So, pulutan na. Marco, halika na. Nandito na yung ano mo. Ang cute ng Sprite niya, oh. Yung maliit na bote. Ang contents nito ay ilan ang contents nito? Malamig-lamig siya. 195 ml. Ayan siya guys. Tama lang na ma-quench ang thirst mo. Pagka ikaw ay thirsty. Ayan. Tama na yun. It's summertime. Tingnan mo naman yan. April 4. Ayan. Ayan. Bisperas ng fiesta ng San Vicente. Ha? Anong nangyari? Hindi siya nagdala ng sarili niyang chicharon guys kasi wala siyang nagawa. Di bale, gagawa uli yan. Yung malalaki ang gagawin niya. Papa, tingnan mo, Omega, oh. Ang ganda raw ng sky talaga naman, napakaganda. Naku, hindi matatawaran ang nature, guys. Kaya, naku, ewan ko ba.
Nahuhumaling kami dito sa tabi ng Dalampasigan, parang nalalapit ka sa God. Kasi nandito ang nature, napapakinggan mo yung hampas ng alon dyan sa Dalampasigan. Ang sound is kakaiba. Tapos yung sand, nahigaan mo. Ayan, libre. Bigay ng God lahat yan. Yung mga rocks na pwede mong upuan, kaya masakit sa puwet. Kaya dito na lang ako sa sand umupo. Ayan. Ayan. At ikaw naman, ano masabi mo? Yung aso ay hindi mapakali. Sana dinala mo rin si Dagol. Patay, mag-away na sila. Hala, sige. Naku, parang si Dagol ito, nagwawala. Oh, lo. Hala, hindi rin news, oy. Siguro lagi lang sa bahay yan, hindi rin lumalabas. Hala, parang si Dagol. Ganyan ang behavior ni Dagol noon. Dito. Diba? Ito ang ginagawa ko nung maliit na bata ako, paghapon na ganyan na yung hindi masyadong mainit, hihiga kami sa tabing dagat sa Kadadalman. Kasi sa Kadadalman doon sa Camiguin ay may buhanginan na ang ganda. Tapos tinitingnan namin yung forms ng clouds. Yan. Tapos yan, katulad yan, ang ganda ng mga forms. Ang ganda, di ba? No? Ganda, no? Grabe, abstract. Tapos ikaw na lang magbibigay ng meaning at kung anong forma at shape ang kita mo. Ang ganda ng sky. Yun. Wow. Ang ganda. How can you explain that? Diba? Gawa ng gabihat yan. Nakaka-relax. Tapos wala nang mag-swimming ng how many laps na siguro nakagawa ako ng 60 laps. Mamaya uulitin ko uli. Kaya mag-exercise tayo guys. Magandang swimming na exercise. And we are here at Bikini Beach. Ayan. At ang ganda ng panahon. Ayan, mag-relax lang tayo pag may time, di ba? Pag may chance. Ayan, carpe diem. Carpe diem. Enjoy every moment of your life guys. Kasi hindi natin alam kapalaran. Ito na. Ang napakagandang momento. Ang ganda ng sky, ang ganda ng dagat, ang ganda ng lahat ng mundo. Thank you, Lord God. Yeah. Ang ganda nito, lasing ka na. Ay, hindi. Nasaan na pinalasing mo? Wala kang nabiling beer eh. Isa lang eh. Yung nga umubos. Wala kang pulutan eh. So, bang kumain din? Wala. Ayun, sa'yo na yun. Saan? Hindi. Ito lang yung painom niya sa akin. Sabihin niya, lasing na ako. Inumin ko na. Walang pulutan? Papainom ka, wala kang pulutan? Bad ka naman. Ito ba kumain ito? Ang takaw ito kasama ko yun. Ang pulutan guys, diba, para sa akin ang pulutan ay parang para sa handaan. Kasi ngayon, alam nyo, bisperas na San Vicente, ay mag-celebrate ka, magpakain ka ng pulutan. Akin na! Ang pulutan, nasaan? Maniwala, salamat. Kulang pa yung mainom. Okay. I will go swim na. Okay. I would like beer. Kaning swagit man kadoy, ano sa mana doy? Uy, ang gwapuhan nila oh. Ito ayo. Ano yung swagit kadoy? Ha? Nay mama? Nay mama? Ha? Unsa man na? Ay, oh. May crabs na gagmay. Tawa na, tayo. Oh, ang No, cute. tara. Oh, liit. Oh.
Ganda ah. Ay, bato diri oh. Nice na bato oh. Panghilod oh. I love this, panghilod. Yes, nakakuha ko ng dalawang panghilod. See this? It's panghilod. I love this bato. Itong mga bato sa buhangin, nagsisilbi ito sa bahay. Nakakatuwa naman yung mga bata. Nanguha sila ng crabs. Ang cute, ang liliit, tiny. Micro. Kainin nila yan? Hindi, naglalaro lang sila. Oh, hapon na. I don't know what time it is. Meron kang orasan dyan? Oh my God, hapon na. Tingnan nyo, nagdidilim na oh. Siguro uulan. Siguro hintayin natin umulan para makunan ng video. I don't know. Baka mahintay natin kasi kanina ang dark clouds lang ay nandun. Ngayon ay pumunta na dyan. Nag-forward dyan. So meaning, uulan. At tayo ay sasyaweran. Every time na pumunta kami sa Biking, sinasyaweran kami. Ayan. At ang daming naliligo doon ha. Nakikita nyo. Ang daming nag-enjoy guys. Wow. Bakit hindi ko makulos up papa? Bakit ganun ba talaga? Hoy! Pinakamalakas na utot. Oh my God! Nakakaya! Napakalakas na utot. Narinig. Ha? That is the utot of my husband. Oo, pinaya mo pa ako. Napaka angelic face. But kung umutot, nako, huwag ka. Parang bomba. Grabe naman kung pinaya mo pa ako. Ayan. Ayan guys, oh, tingnan mo. Nagbabanlaw sila, may dala silang tubig na matabang. Sweet water. Take a bath from the sea waters and you wash away those salty waters. sea water ba? Ayan. Si water ba ito? Hindi naman. No, I mean, you washed away those salty waters from the sea. Ulan na pati oh. Ayan, umulan na. Wow. Sinabayan mo naman. Oh. Sinabayan mo naman ang ligo. Wow. Ang init ng Enjoy na tubig, ah. enjoy nyo Ang guys. Grabe, ang sarap dito. Mainit Ang ang tubig. sarap. Thank you Lord God. Pinag-enjoy nyo kami. At itong sun namin, tingnan mo naman. Para lang si Aquaman. Aquaman? Ano pa yung sasabi ko? Aquaman? Aquaman. The hell? Oh, you look like Aquaman. Shut up. Oh my God. Talaga naman. Oh, sarap na sarap naman ang ama. Oh, enjoy na enjoy. Sarap. Thank you Lord God at enjoy nila kahit sa simple na bagay na yan. Oh, diba? Thank you Lord. Marunong kami appreciate kahit anong liit ng bagay ay para sa amin ay malaki. Kaya yan ay napakasarap na sa amin. Saan? Ha? Saan na dyan? Ayan. Letter C. Hindi makita. Wow. Ano kaya yan? Tilapia? Daming isda oh. Maliliit. Dami, millions. Ang liliit. Lapitan mo. Close up mo. Oh, di ka samton ran? Samton? Adili na padagat nga na no. Parang yung yung... Ay, sa padagat Bangos? nyo ha. Hindi eh. Ha? Hindi yata makain yan. Ano yan? Yung mga black na isda oh. Nag-spread na sila. Hello, dami. Oh. Hello. Hello, my friends. Hello, my friends. Wala. Pinapitan ka na. Stand still. I'm surrounded ka now. Wow, ang burning fish. Wow. Stay still. Ang daming fish. Baby fish, fingerlings. Hindi ko alam kung anong lahi ito, pero ang dami ah. Oh my God, dami. Dami. Apa po padagat ka mo dili? Ha?
Yung kamag-anak ni Nemo yan, Nemo. Wow, ang ganda. Wow, so I am surrounded by fish. Oh my God. Flocks of fish. A lot of fish. Oh my God. Ang dami. Wow. This will bring me good luck. Ang dami. Millions of fish here. Fingerlings. Nakita mo? Hmm. Dami, nasaan na sila? Doon na. Doon na. Wow. Oh, ano na sila, nagtapok-tapok na po sila. Wow, ang dami nila, Oh. guys. Grabe, hindi ko alam kung anong lahi ito. Anong lahi Kamag-anak ng ni fish Nemo ito? yan, Nemo. Hindi ko mahawakan sila. Tinatry ko makahawak kahit isa. Hindi ko makatch. Wow, dami, grabe. Millions of them. Hoy, where are you? Where are you going? Ang dami. Let me see. Underwater. Nawala sila. Hmm. Hindi ko makita. Oh my God. Anong klase yan? I don't know. Spread out na sila na. May spread na. Natakot sa akin. Okay. I will just let go. Ang dami nila. Grabe. Ang dami nila. Oh, ang dami dito. Oh. Wow. Oh, ang dami. Ang daming fish. Ang liliit, ang dami. Baby fish. Ang dami dito. Grabe, ang dami. Alika dito. Alika Ay, dito. lumayo na sila. Dito tayo sa kabila. Lumayo na. Sa kabila ako. Para hindi sila pumunta doon sa maitim. Yes, Lumayo na. lots of fish here. Dami. A lot of fish here. Diba? Parang ano ah. Parang yung Venom. Parang yung Venom, oh. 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 Wow. Klaseng isda yan. Hop, nabulabog sila. Oops. Yan na. Hello, dear fish. Oh my God. Ang daming fish here. Oy, nabulabog na sila. Oh, ang dami here. Nagparade sila, oy. Uy, ang dami, uy. Nagparade sila, oh. Ang dami. Pati itong mga ito, nag-elect siguro yung mga isda. Oh Pati my God. eleksyon Oh my God, BBM yata ito. Ang dami Eleksyon eh. ng isda yan, ah. BBM, ang dami. Oo, ano. BBM ito, ang dami. Oh, uwi na tayo. So, bye-bye. Mag-say goodbye na tayo this time. Take care, guys. God bless. See you on the next video. Love you guys. Bye you. Bye-bye. Babush. Bye. Okay, na-enjoy na naman natin na isang araw na ito. Thank you, Lord God. Ang dami natin ipagpapasalamat sa Lord. Napakabait ni Lord sa atin. I love you, God. God bless us all. Okay. Ice tea yung dalawang drinks, sir, no? Do you have any additional, sir? Ikaw, anong gusto mo? Ito lang po ba? Ha? 552, sir. Per sila ta sa window, sir. Saan? Salamat. Ano, ikaw? Ano gusto mo? Ikaw. Ako, wala na. Yan lang. Okay, go. Okay, thank you. Bye-bye. Double quarter pounder. The secret menu. Yun ang laging ino-order. My God, matagal hintayin. 5 minutes.